siya? Ayan. Pwede. Ay, wala po. Ay. Mga. Wala pindabi. Pwede ano? Ang sakit ko dahil. Tema! Bakit? Gusto mo kayo? Mabuti. Yung anak nyo? Nahihiya. Umiyak. Si Kwan, Mr. O bakit nangyari ito? Ginagawa ko ito? Anong ginagawa nyo? Nagkakape? Ito. Gagawin nyo ito kuya? Pinasmiro lang. Yero. Kumusta si baby? Ay, kumusta ka na? Ay, ang ganda. Ano na? Ano ang pangalan niya ate? Sire po. Sire po. Sherry. Cheryl. Ito si Laika. Laika. Naku. Ano yung ginagatas niya? Kamusta? Nandito ako ha. Bibigyan kita ulit ng gatas mo. Yun pa rin yung gatas niya ate? Wala na. Hindi, yung pa rin yung gatas niya? Yung beer brand? Tamang-tama. Hoy, baby Cheryl. Cheryl, ano? Opo. May gatas ka sa akin, ano? Ano, baby? Palagi kang maggatas, para maging matalino. Ano? Paglaki. Ano? Cerebral tech. Kuya. Nito sa mo. Ano? Gatas. Gusto mo ng gatas uli? Wala lang gatas. Yeah. Sige. Sila ka nagagatas din. Opo. Dapat lang kasi. Kape kasi kopi mate. Ay, oo. Okay. Sige. Mabuti na duman kami dyan sa... Duga man, punta ko kami dyan lola ko. Ilang kami bigas. Binigyan kayo? Okay. Ayan. Ang ilalagay nyo dito kuya, yero din. Ito. Okay lang. Temporary lang. Halin. Ito. Halika, baby Cheryl. Ito, gatas mo ulit yan, ano? Ito yan, ate. Tama? Ito yan. Ito. Bibran. Yun. Ano? Okay? Okay? Baby Cheryl? Ano? May gatas ka ulit, ano? Ano? Ang cute naman niya. Okay. Ito. So, ito, ate. Dali mo na ito, tinapay. Tinapay niya na ito. Ayan. Tinapay mo, pugi. Dahil, kunin mo. Para may tinapay ka, pang mo mamaya. Anong ulam yung ngayon, kuya? Wala. Wala pa? May kung saan, kahit mga tuyo, ganun, mga daing. Kahit masarap. Masarap ba tuyo? Oo. And then next time ate, bila ko sa linggan kasi masarap ang tuyo doon. Palagi rin ako sa linggan. Dadagdagan ko at bibigyan ko dito, no? Ano? Baby Cheryl. Bye-bye. Alis na ako kasi gabi na, ingat ka ha. Okay lang. Cute-cute na. Nanay ka? Okay lang? Magatas ka rin, Yan. Kuya? Luma. Yung luma pa rin? Opo. Marami akong dati sa kwan. Kaso, inilagay-ilagay doon sa mga kwan. Gamit doon sa school game. Sige, kuya, hindi na magtatagal, ha? Sige, sa ulitin. Okay, bye-bye. Bye-bye, baby. At Emma, sa ulitin, ha? Basta pagkon, dadala ako sa inyo dito. Alagaan niyo mabuti si baby. Bye-bye, Laika. Bye-bye. Ingat po kayo dito. Kuya, alis na ako. Thank you. Sige po. Tara. Opo. Nico, halika. Naku, kumakagat yan sa inyo. Kumakagat yan. Halika. Baka bigla akong kakatin eh.
Kuya mo? Marwin. Di ba ikaw sunod? Saan si papa mo? Wala po dito, nagdadamo po. May kasama? Sino? Si kuya ko po din. Diyos. Mga gabi na sila parating? Hindi ko pa yung step. Okay. Di ba walang pasok ngayon? Lunes naman may pasok. Ano? Naku, yung aso yun, baka kagagatin ako. Nakatali ba yan? Papasok ako ha. Hawakan mo, baka mo yan. Yan, dito. Joy? Okay. Nagsasayin na kayo? Apo? Bakit? Dito ako kakain eh. Anong ulam nyo? Papasok ako ha. Madilim na. Madilim na? Hello? Sino nandito? Oh, anong ulam nyo? Ha? Ikaw si Joy Joy? Opo. Tapos si ate mo, ikaw yung may asawa? Opo. Ay, oo. Si Mr. Losan? Wala po dito, sir. Okay. Papatubig po. Ako pa tubig. Nasa mga anak mo? Wala po dito, dala ng kapatid ko. Okay. Si mama mo, anong oras darating? Mamaya pa po. Gabi na. Ano yung ginagawa? Nagsasahin ka na? Tapos na po. Ano yun ay? Lamaw po. Para sa Tabi po. kape? Oo. Sige. Kumusta na kayo dito? Okay lang. Itong mga tubig sa'yo ito kinukuha. Pang gas? Saan galing yan? Okay naman. Mapo muna ako dito. Nico, mapo muna ako. Hindi madilim? Ayun, thank you ha. Ikaw si Marvin, di ba? Akala ko nagdadamo ka rin eh. Hindi mo kaya magdamo? Kaya mo na rin. Ay, nahulog. Nagugulat ako dito sa... Ay, nasa yung mga nasa yung mga bibi nyo? Ayun doon sila. Okay. Ay. Okay, naku. Di ba, wala kayong pasok na. Lunes uli, may pasok na. Di ba grade 5 ka? Okay, sige. Mga gabi yan sinatatay mo pagdating niya. Kakais lang po. Kakalis lang? Tapos, malayo pa yung nagdamuhan nila. Ay, naku, di mga gabi yan sila. Important, pero may sasakyan sila na ginagamit. Wala po, naglalakad lang po. Ay, mahirap. Tapos yung dala nila, buhat-buhat. Opo. Hang dito. Ay, ganun. Halika. May bibigyan ako. Ano yan? Yung may tatubig. Tapos, lalagay sa tirbos. Pagkape. O, tamang-sama may dala ako ditong gatas, ihalo mo sa kape. Ito yun, di ba? Oo. May dala ako dito. Paghati-hati niyo itong dalawa to, ha? Ha? Oo. Sabihin mo kay papa mo, ha? Galing kayo sa Roymer, tama? Ayan. Ito may panggatas kayo. Sige. Ito, iwan ko na ito. Para may pangulam din kayo. Pumila ko na ako sa sarili dito sa bayan. Ito, pwedeng sabawan mo siya. Haluan mo ng... Naman pwedeng ihalo dito. Dahon ng malunggay. Diba? Sabaw. Sarap na yun. Ano, hindi na ako magtatagal ha. Saan yung mga iba? Ay, sa labas na? Sige, sa labas na. Labas. Okay. Out. Ayan. Busog na busog. Busog na mga yan. Ala. Lumabit na. Ano ba yan? Sa Cafe Pesto. Ala. Gutom pa siya. Saan yung isa? Naku. Doon. Ituro po ka talaga naman. Ayun, nasaan na? Sino to, si? Si Kian po. Ay, kapatid mo rin siya? Halika, Kian. Lalaki, babae? Lalaki po. Ba't parang babae mukha mo? Long hair ka? Halika nga. Ba't parang long hair ka? Ganito ba talaga itong uso? Ano ba, Kian? Anong grade ka na? Hindi pa pwede pumapasok. Ay, hindi ka pumapasok? Bakit? Sino naggupit sa'yo? Parang gusto ko yung ganitong gupit. Halika dito. Ang gwapo. Mas gwapo sa itong kiniko. Tara na, ay sa
Oo. Kian. Pangalan niya. Oh, Nay, may dala akong kuwan dyan, gatas, magatas ka, ha? Ayan, no? Tanong kay kuya mo Nico, ano? O, sige. Sabihin nyo lang kay papa nyo, at mamaya na pumunta ko dito, ha? Si Sir El Mercano, no? O, sige. Magbabay na kayo. O, anong sabihin nyo? Ayan. Okay, bye-bye. Bye-bye.